Philippines. Dito ba? Opo. So, lahat ng nakikita nyo is related sa Philippines. Mm-hmm. So, ang title is Perla del Mar de Oriente, which means perlas ng silanganan. Mm-hmm. So, mag-start from history, kasi colonized tayo ng Spaniards for 333 years. Tapos, sila din yung nag-introduce sa atin ng mga fiesta. So, kaya siya colorful, it's because, dahil din sa kanila. So, sobra yung na-influence nila sa atin. And meron doon Butanding, yung white shark, sa Cebu, siya makikita sa Oslo. Tapos, meron din yung pinakamaliit na isda, yung sa atin lang din makikita, yung sinarapan, at saka yung Pandanga pygmea, which is ito yun. Tapos, si Lapu-Lapu, ang first national hero, siya po yung nag... Thank you, Ma. Siya po yung nag... Unang nakipaglaban ng ating bayan. Yes, mother niya yun. Tapos po, yung ito, very fond tayo sa tattoo kasi part siya ng culture natin. Sining, kumbaga. Itong tattoo naman is yung alibata or yung baybayin, which is yan yung first inscript na ginamit ng mga katutubo noon. Then, eto po si Mariang Makiling, and laging babae ang nagsisignify ng nagpaprotekta sa bawat isa. And kagaya niyan, inang bayan is kagaya ni Mariang Makiling, yung belief, dahil isa siyang kwento or paniniwala na after na pagmamahalan nila to protect the Laguna, it turns out na naging isa siyang bundok. Then, yung Sampaguita, alam naman po natin na yun yung bulaklak. Bulaklak natin, pambansang bulaklak, kasi pinapakita niya is yung purity, and since maliit lang siya, so kahit saan, makikita natin siya. So parang mga Pinoy, kahit saan, meron mga Pilipino. And ito po yung sebat, which is ginagamit noong unang panahon, and up to now, ginagamit siya para sa pagkain and weapon na rin at the same time. Ito po yung sari manok, which is very famous sa Maranao. Talagang laging part siya kasi colorful na ibon, which means nagsasabi na pag-angat natin. And lagi siyang may dalang isda. And itong isda naman is yung bangus, since ito yung ating white fish. Yes, ipo. National fish natin. Dahil sa milky taste niya, and at the same time, yung pwede siyang mabuhay kahit saan. So, sa water na maalat, pwede siya sa stream, so pwede siyang mabuhay. Yes, siya ang pinakamadaling mabuhay na isda. Tapos, Chinese. So makikita na naman sa mata nila, Chinese is yung culture natin and yung lifestyle natin is talagang partly na influence ng mga Chinese. So up to now, kahit pumunta kayo sa Binondo, yung pinakamatandang Chinese na lugar sa Philippines, Chinatown, yes po, nandoon. So nandun pa rin sila. And sa Cebu, halos lahat. Yung mga apelido, Hong, Shang, halos lahat Chinese kasi talagang malaki naging influence nila sa atin. Tapos, yung anahaw po, kasi ito yung isang pabansang dahon natin. Well, hindi naman siya dine-clear, pero talagang kinikilala siya. Kasi even up to now, nagagamit siya, pwede niya siyang gawing shelter, pwede siyang gawing nipa, yung dingding, and at the same time, pamaypay, so kahit noong mga unang-unang panahon, yan ang ginagamit talaga nila. And yung gitara, it symbolizes po yung harana. Gundiman. Yes, gundiman, because we love music. And another thing is yung hindi talaga, yung isa sa maganda sa culture natin ever since is yung kung paano nililigawan ng mga lalaki, yung mga bababae, noong unang panahon. Na up to now, of course, siniserenade nila, and gitara ang isa sa pinakamadaling instrument na nadadala at nagagamit nila. Then, ito po yung Rafflesia, pinakamalaking bulaklak, which is makikita naman siya ngayon sa Antique.
So sobrang laki po talaga niya, siguro ganyan siya kalaki. So sa Antique, ngayon pinopromote nila siya kasi sobrang dami niya na. And endangered na rin siya. Tapos po, ito is crocodile. Kasi nasa atin yung pinakamalaki na nasa record, na saltwater crocodile, which is si Lolo. Siya yung pinakamalaki na itala or na isulat. Then, yung mango, of course, naniniwala tayo na yan ang isa sa pinakamasarap na fruit. Kahit saan, pag sinabing mangga, masarap talaga siya. Kasi yung sweet and yung sour taste niya at the same time is, yun yung parang flavor na parang mga Pilipino. Meron tayong mga different characteristics, which is hindi lang laging masaya. Maasim. Maasim na lang at the same time. Loka. And of course, yung kalabaw, kasi Filipinos are so hard working. So kahit saan po, makikita natin yung mga Filipino talaga. And nagtatrabaho kahit saan. And ito yung national bird natin. Before, Maya siya. So kung makikita nyo, mukha siyang Maya, then turns out na magmumukha siyang eagle. Kasi before, it was Maya, and then after, naging eagle. So, naging eagle siya kasi, sabi ni Ramos, Filipinos are soaring high. It's like the Philippine eagle, so siya yung dinikliyak. And kung makikita niyo po, it's golden kasi mahalaga, and at the same time yung sophistication, which is yun yung isang characteristics ng isa sa mga characteristic ng mga Filipino, and yung bansa natin is nandito. Yun lang po. Thank you. Introduce yourself. Ako po si Johnalyn Delmendo, ang artist. Palak pa ka natin. Thank you. Congratulations. Brilliant.